Magandang umaga po sa lahat. Ang lahat po na may dalang kandila ay pakilagay po dito po sa may harapan. Doon po sa may lamesa. Magandang umaga po sa atin lahat. Isama po natin sa ating panalangin ng mga nag-alay ng pamisa ngayon bilang pasasalamat kasama ang kanilang mga pamilya. Bonifacio Fox and Teresita Gonzalez, Danilo Boy and Apo Aniway Bailon, Merlin and Lisa David, Rafi and Cynthia Cruz, Cap Carlito and Nancy Mariano, Almario and Sol Ramirez, Amang and Lani Cruz, Bong and Rose Cruz, Celi Mateo na nagdiriwang ng kanyang kaarawan, Mary Jane Sadji, pasasalamat sa kanyang kaarawan, Cornelio Castro, pasasalamat sa kanyang kaarawan, Reynan Santos, pasasalamat sa kanyang kaarawan, Imelda Lumpot, pasasalamat sa kanyang kaarawan, Evelyn Perez, Pablo and Nida Manyo, pasasalamat ang Valenzuela chapter sa kanilang 9th anniversary, Tech and Rose Taruk, Elizabeth Kapumpon and family, Elizabeth Patawaran, Cesar and Annalisa Mendoza, Manglabnan family, Lauro and Mirna Kulala, June and Aida Musni, Willie and Ines Yerbo, para sa kagalingan ni Roman Cao Jr. at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni na Lourdes, Norma, Henaro, Jesus, Jessie, Fernando, Cyrene, Marites, Joel, Jesus, Pablo, Gregorio, Sebastian, Armando, Jose, Magdalena, Reynaldo, Jason, Marieta, Brido, Janet, at Father Aris. Salamat po.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa ating lahat. Ipinagdiriwang po natin ngayong araw na ito ang kapistahan ng pagdadala kay Jesus na Panginoon sa templo. Matapos po ang ika-40 araw ng Pasko ng pagsilang ni Jesus, ay ginugunita po natin ang pangyayaring ito na kung saan ayon daw sa batas ni Moises, ang panganay na lalaki ay dapat dinadala upang ialay sa Diyos sa templo. Mga ginigiliw kong kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, iniluluhog namin sa iyong dakilang kamahalan na katulad ng iyong anak na naging hindi naiiba sa mga tao at ngayon dinala sa iyong banal na templo, kami rin naway maging dalisay at marapat dalhin sa banal na tahanan mo sa pagtitipong ito, sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Malakias. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Ipadadala ko ang aking sugo upang ihanda ang daraanan ko. At ang Panginoon na inyong hinahanap ay biglang darating sa kanyang templo. Darating ang pinakahihintay ninyong sugo at ipahahayag ang aking tipan. Ngunit sino ang makatatagal pagdating ng araw na iyon? Sino ang makaharap pag siya'y napakita na? Siya'y parang apoy na nagpapadalisay sa bakal at parang matapang na sabon. Darating siya para humatol at dadalisayin ang mga saserdote, tulad ng pagdalisay sa pilak at ginto. Sa gayon, magiging karapat-dapat silang maghandog sa Panginoon, at ang mga handog na dadalhin ng mga taga-Huda at Jerusalem ay magiging kalugod-lugod sa Kanya tulad ng dati. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman. Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman. Ang pintuang luma ay buksan ng lubos, ang dakilang hari ay doon papasok. Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman. Ang dakilang haring ito ay sino ba? Siya ang poon dakilang talaga. Saan mang labanan, tagumpay ay kanya. Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman. Ang pintuang luma ay buksan ng lubos, ang dakilang hari ay doon papasok. Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman. Ang dakilang hari, sino bang talaga? Makapangyarihang Diyos at hari siya. Diyos na makapangyarihay, dakilang hari kailanman. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Yamang ang mga anak na tinuturing ng Diyos ay tao. Naging tao rin si Jesus tulad nila, may laman at dugo. Ginawa niya ito upang sa pamamagitan ng kanyang kamatayan ay maigupo niya ang dyablo na siyang may kapangyarihan sa kamatayan. Sa gayon, pinalaya niya ang lahat ng naging alipin habang panahon dahil sa kanilang takot sa kamatayan. Hindi ang mga anghel ang kanyang tinutulungan, kundi ang lahi ni Abraham. Kaya't kinailangang matulad siya sa kanyang mga kapatid sa lahat ng paraan. Sa gayon, siya'y naging isang dakilang saserdote, mahabagin at tapat, naglilingkod sa Diyos at naghahandog ng hain sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan ng tao. Sapagkat siya may tinukso at nagbata, kaya ngayon matutulungan niya ang mga tinutukso. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Parangalan po natin ang mabuting balita. Para sa lahat ng bansa, liwanag na nagmumula sa bayan mong dinakila. Alleluia,
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang dumating ang araw ng paglilinis sa kanila, ayon sa kautusan ni Moises, si Jesus ay dinala ng kanyang mga magulang sa Jerusalem upang iharap sa Panginoon. Sapagkat ayon sa kautusan, ang bawat panganay na lalaki ay nakatalaga sa Panginoon at naghandog sila ayon sa hinihingi ng kautusan ng Panginoon, mag-asawang bato-bato o dalawang inakay na kalapati. May isang tao noon sa Jerusalem, ang pangalay Simeon. Matapat at malapit sa Diyos ang lalaking ito at naghihintay sa katubusan ng Israel. Sumasa kanya ang Espiritu Santo na nagpahayag sa kanya na hindi siya mamamatay hanggat hindi niya nakikita ang Mesiyas na ipinangako ng Panginoon. Sa patnubay ng Espiritu, pumasok siya sa templo at nang dalhin doon ng kanyang mga magulang ang sanggol na si Jesus upang gawin ang hinihingi ng kautusan, siya'y kinalong ni Simeon. Ito'y nagpuri sa Diyos na ang wika, "Kunin mo na, Panginoon, ang iyong abang alipin. Ayon sa iyong pangako, yamang nakita na ng aking mga mata ang iyong tagapagligtas, na inihanda mo para sa lahat ng bansa. Liwanag itong tatanglaw sa mga hentil at magbibigay karangalan sa iyong bayang Israel." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang umaga sa ating lahat. Ipinagdiriwang po natin ang kapistahan ng pagpapakita o pagpapadala kay Jesus sa templo ng kanyang mga magulang, na isang araw daw kung saan ipinakita ni Maria at Jose si Jesus sa templo. Pero bago po tayo dumako sa mga pagninilay, gusto ko sanang magkwento ng kaunting buhay-buhay. Lumaki po ako sa mga magulang na disiplinado, mga disiplinaryan, ika nga. Ako po ang bunso, dalawa po kami magkapatid. At kapag po kami ng kuya ko ay may kalokohan, sigurado hindi kami palalampasin ng aming mga magulang. Noong mga panahon na iyon, normal lang po ang pagpalo sa mga bata. Kahit sa publiko ay normal lamang. Dahil hindi pa uso ang social media, kaya kapag pinalo ka, hindi makikita na magba-viral ang video mo. Ngayon, iba na po ang mga magulang sa pagpapalaki sa mga bata. Kung gustong tumahimik ng mga bata, ang gagawin po nila ay cellphone. Papakita lamang ang cellphone at bahala ng bata nang sa gayon ay tumahimik ng lubusan ang bata. Talaga pong nagbago ang panahon. Iba ng pagpapalaki ngayon. Pero anuman po ang pamamaraan ng pagpapalaki sa mga bata, ang layunin pa rin po ng bawat magulang ay mapalaki ng tama at mabuti ang kanilang mga anak, na lumaki sila na may pagmamahal, malasakit, respeto sa kapwa. Yan naman ang hadikain po ng lahat ng mga magulang. Lumaki ang bata na isang mabuting tao. At ang pinakamagandang halimbawa po sa pagpapalaki ng bata ay walang iba kundi sina Maria at Jose. Bakit sa lahat ng magulang sila ang pinaka-ehemplo? Dahil marunong silang magpakumbaba. Alam nila na may mga bagay dito sa mundo, lalong-lalo na sa pagpapalaki ng bata, sa pagpapalaki kay Jesus, ang anak ng Diyos,
na hindi nila makakaya. Kaya't ano pong ginawa nila? Isa po sa mga kahulugan na pwede po nilang ginawa, hindi lamang sa pagsunod sa batas si Moises, ay sa pagpipresenta at pagdadala kay Jesus sa templo para bang sinasabi nila sa Diyos na, Panginoon, alam namin na hindi namin makakaya ang pagpapalaki sa bata kung kami lang dalawa ni San Jose at ni Maria. Makakaya lang namin ang lahat ng ito kung nariyan ka. Nakakaya namin ang lahat ng mga pagsubok bilang isang magulang, kaya ipipresenta namin ang aming anak kung anuman po ang kakulangan namin bilang isang magulang, ay ang Diyos na ang magpupuno. Kaya minsan po, nakakalimutan ng ibang magulang, lalo na ang mga first-timer parents, mga first-time parents, na ang isang mahalagang bagay ay magpakumbaba at magpatulong sa Panginoon. Dahil aminin po ninyo, sa mga magulang po ngayon na narito, madalas sa sobrang stress at pagod ng pagpapalaki ng anak, lahat na lang ay ginagawa ng isang magulang. Tinutulungan ng bata sa homework. Kapag makukulit ang bata, hindi alam ang gagawin. May extracurricular activities pa ang bata at may paboritong pagkain pa ang mga bata na kailangan yung lutuin. Lahat ng yan ay ginagawa ng isang magulang at madalas hindi nakakaya ng mga magulang. Bakit hindi natin sundin ang ginawa ni Maria at Jose? Ialay po ninyo ang inyong mga anak sa Panginoon. Patulong kayo sa Diyos na kung hindi nyo man kakayanin at anuman ang pagkukulang ninyo bilang isang magulang, ang Diyos na lamang ang magpupuno ng lahat ng iyon. Na kung may panahon po at pakiramdam na bigat na kayo sa inyong mga tungkulin bilang isang magulang o pagpapalaki sa mga bata, sa mga pamangkin, o kaya naman ay pag-aalaga sa mga matatanda, tandaan po ninyo, hindi tayo nag-iisa. Kasama natin ang ating Panginoon sa pagpapalaki at pag-aalaga sa lahat. Kaya nga po, pansin po ninyo, sa mga taong nagpapatulong sa Diyos sa pagpapalaki sa bata, napapansin ko po, kahit na hirap sila, kahit na kung minsan nakikita mong nai-stress na po yung mga magulang sa pagpapalaki ng bata, malalaman mo rin na sila'y masaya sa ginagawa nila. Na mahal pa rin nila ang kanilang mga anak kahit na iba na po ang ginagawa ng anak, kahit na kung minsan magugulo na talaga mga bata at hindi na mapigilan, mahal na mahal pa rin nila ang kanilang mga anak. Dahil doon nagtatrabaho ang grasya ng Diyos. Sa mga taong nagpapatulong sa Diyos, na hindi man natin namamalayan, lahat ng mga pasanin natin sa buhay ay nagiging magaan kung magpapatulong lamang tayo sa Diyos. Pero sa mga taong ayaw magpatulong at magpakumbaba sa harapan ng Diyos, pansin po ninyo, maraming mga bata ang pinagkaitan ng pagmamahal mula sa magulang. Maraming mga bata ang iniiwan at hinahayaan na lamang. Mamaya po ay bebendisyonan natin ang mga kandila. Ang mga kandilang ito ay simbolo ng liwanag na dulot ni Jesus sa ating buhay. Siya po ang tunay na liwanag, hindi lamang sa ating mga kalakasan, kundi pati na rin sa ating mga kahinaan. Kaya po, kapag tayo ay naguguluhan, nahihirapan, at pakiramdam natin ay wala ng pag-asa, at pakiramdam natin ay nabibigatan na tayo sa mga problema. Kapag kukunin niyo po mga kandila, iuwi ninyo sa bahay, sindihan ninyo lamang kapag kayo ay nahihirapan na. Tanda na si Jesus ang magbibigay gabay
at liwanag sa ating mga buhay. Tanda na nariyan lamang si Jesus upang pagaanin ang lahat ng pasanin na ating buhay. Basta't kapag may mga pagkakataon na may mga bagay na hindi natin kayang gawin, magpatulong, magpakumbaba lamang sa harapan ng Diyos. At siya na ang bahalang magpuno ng lahat ng kakulangan natin. Amen. Magsitayo po tayong lahat, ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesu Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay ni Libin, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, nalulok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Tayo ay nagagalak sa pag-aalay kay Jesus sa templo. Humingi tayo ng tulong upang tayo'y italaga rin sa Diyos sa sakramento ng binyag, ay maging tapat sa tuwina at magasik ng liwanag sa daigdig. Ating sasabihin, Diyos na bukal ng liwanag, dinggin mo kami. Diyos na bukal ng liwanag, dinggin mo kami. Para sa mga namumuno sa simbahan, upang maging masugid silang tagapagdala ng liwanag sa daigdig at mapangatawan nila ang kanilang pagkakatalaga sa Diyos, manalangin tayo sa Panginoon. Diyos na bukal ng liwanag, dinggin mo kami. Para sa lahat ng mga Kristiyano sa mundong ibabaw, upang sa taong ito ng ekonomismo ay makapagdala sila ng ilaw sa mundo sa pamamagitan ng kanilang pagtahak sa landas tungo sa pagkakaisa, manalangin tayo sa Panginoon. Diyos na bukal ng liwanag, dinggin mo kami. Para sa mga namumuno sa ating bansa, upang sa panahon ng kagipitang dulot ng maraming suliranin sa ating bayan, ay matugunan nila ang pangangailangan ng lahat, manalangin tayo sa Panginoon. Diyos na bukal ng liwanag, dinggin mo kami. Para sa mga babae at lalaki nagtatalaga ng sarili sa poong may kapal, upang maging matatag sila sa kanilang mga sinumpaan at tumulong sa paggapi ng kadiliman sa ating panahon, manalangin tayo sa Panginoon. Diyos na bukal ng liwanag, dinggin mo kami. Para sa ating lahat na nakakatipon sa pagdiriwang na ito, upang magningas sa puso ng bawat isa sa atin ang apoy na katapatan sa Diyos at ng ating maikalat ang kanyang liwanag sa ating paligid, manalangin tayo sa Panginoon. Diyos na bukal ng liwanag, dinggin mo kami. Upang ang pamayan ng Kristiyano ay matutong tumanggap at umunawa sa mga naisin at pag-aalinlangan ng mga kabataang nakakaramdam ng panawagang makisama sa misyon ng Panginoong Hesukristo sa pagpapari o pagiging relihiyoso, manalangin tayo. Diyos na bukal ng liwanag, dinggin mo kami. Sa katahimikan, idulog po natin ang ating mga personal na kahilingan sa ating Panginoon. Ama namin mapagpala, isinugo mo ang iyong anak bilang liwanag ng sanlibutan. Puspusin mo kami ng banal na Espiritu at ng aming mapangatawanan ang aming pagkakatalaga sa iyong ngalan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan na rin ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Sa
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, naway maging kalugod-lugod sa iyo paghahain ito na iyong nagagalak na sambayanan, niloob mong para sa ikabubuhay ng salibutan ay mahiandog ang tupang maamo at walang bahid lungis. Si Jesucristo na iyong anak at aming Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay nga marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayon dinala na iyong templo, sa iyong templo ang anak mong dati nang di iba sa iyo. Siya ang nagbibigay karangalan sa Israel na iyong bayan. Siya ang ipinahayag ng Espiritu Santo bilang liwanag na tatanglaw sa lahat ng tao. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ang papuri sa iyo na walang sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga nagad na sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ng misteryo ng pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natubos mong tunay. Oo, Jesus, naming mahal, iligtas mo kami tanan. Oo, Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaari namin sa iyo at tinapay na nabibigay buhay at ang kalis na nagkakaroon ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo.
Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amaling ngapin mo yung simbahan na ganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco naming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, lahat ng obispo, pari, diakono, madre, religyoso at lahat ng pinagtitipon mo ngayong umagang ito. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asa sila'y muli mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos. Kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang papupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang magkakapatid kay Kristo, tayo po lahat ay manalangin sa turo ni Jesus sa atin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para lang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami Diyos sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag na tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan na iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa, ayos sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayin po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Ito ang kordero ng Diyos. Ito nag-alis ng kasalanan sa libutan. Mapalad tayong mga inanyayahan sa kanyang banal na bigin. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, sa pagtanggap namin ng pakikinabang naway mapa sa aming lubusan ang iyong kagandahang loob na kinamtang ganap ni Simeon noong matupad ang kanyang inaasam na wag munang mamatay hanggang hindi niya nakikita ang Mesiyas. Marapatin mo ring aming makamtan ng walang maliw na buhay sa pagtahak namin sa landas ng pakikipagtagpo sa aming Panginoong Jesucristo ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Last week po, nakalimutan ko pong ipaalala sa inyo dahil National Bible Sunday, magkakaroon po tayo ngayong araw ng second collection. Sa mga greeters, collectors po natin, meron po tayong second collection. Ang lahat po ng malilikom ay mapupunta para sa evangelization, hindi lamang po sa mga parokya, kundi sa mga malalayong lugar din. Sa mga hindi po naabutan, tulad na po ng mga bundok, at sa mga hindi napapamisa ng mga kapatid po natin, at kinakailangan din po na mahubog din ang pananampalataya nila, dyan po magagamit ang lahat ng iyan. Maraming salamat po. I-report ko lang po ang ating parish income, the summary of the financial statement for the month of January. Ang mga pumasok po, lahat ng income po natin sa parokya last January, 271,941 pesos. Ang total expenses po natin, 253,986 pesos. Ang net income po ng ating parokya, 17,955 pesos. Sa mga susunod ko na lang po i-report o kung may katanungan po kayo magkano po ang buong pera po ng ating parokya, nandyan po ang presensya ng ating mga finance officers. Nang sa gayon po ay may tanong nyo rin kung magkano po ang lahat ng pondo ng ating simbahan. Gayun din, i-remind ko lang po ang paanyaya para sa Parish Lenten Marian Pilgrimage this March 11, 2025. Ang pupuntahan po natin, Diocese ng Tarlac, Diocese ng Urdaneta, Diocese ng La Union, Diocese ng Lingayen, Dagupan. At 7 po sa mga simbahan dito ay pupuntahan po natin. Ang inihingi lang po na babayaran para sa mga sasama ay 1,600. Ito po ang mga partikular na babayarin doon sa 1,600. Transportation po ay 1,100. Ang food, 300 pesos. At ang t-shirt po ay 200 pesos. So wala pong porsyento ang ating simbahan. Lahat po ng proceeds ay para po sa inyong individual na expenses. Transportation, food, at ang t-shirt. Kung gusto po ninyong sumama sa nalalapit na March 11, magpalista po kayo sa opisina o sa mga finance officer po natin. Nang sa gayon po ay mailista na po ang pangalan ninyo at ma-reserva po ang mga bus na gagamitin. Maraming salamat.
Ngayon po ay gaganapin natin ang pagbebendisyon para sa mga kandila. Magsitayo po tayong lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, Ikaw ang pinaggagalingan ng lahat ng kaliwanagan. Ang liwanag na tatanglaw sa lahat ng mga bansa ay iyong ipinakita ngayon sa banal na si Simeon. Gawin mong banal at basbasan ang mga kandilang ito na narito ngayon na bumubuo sa iyong sambayanan. Sa aming pagdadala nito, kami naway marapatin mong umawit ng pagpupuri para sambahin ang ngalan mo. Sa aming paglakad sa landas ng iyong kabutihan, kami naway loobin mong sumapit sa di magmamaliw mong liwanag. Si Jesucristo na aming Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. Tayong lahat po, Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Papasa amin ang karen. Sundin na loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, kapara ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipaintulot sa tukso. Ialiya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Amen. Abagino Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang iyong anak si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumainyo rin. at pagpalain kayo ng pong may kapal sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating banal na misa ay natapos na. Humayo kayo ng payapa. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa ating lahat.